po yung mga officialis po. Mag-inibahan po kayo on stage. Okay. Viva la Peñalanda! Magandang ba kayo? Hello everyone. Step into the heart of Albay's biggest Christmas celebration as Pasko and Sa Albay 2025 officially begins. Join me in this 4K walking tour as we witness the Christmas tree lighting ceremony held this December 5th, 2025 at 6 p.m. in Peperanda Park, Old Albay District, Legazpi City. Experience the magical moment when the giant Christmas tree lights up the night sky, marking the start of Albay's festive season. The park transforms into a vibrant holiday destination filled with sparkling lights, festive decor, colorful installations, and joyful performances. Whether you're from Bicol or visiting for the holidays, this event truly captures the warm and vibrant spirit of an Albayano Christmas. Walk with me through the illuminated paths, charming displays, and a lively crowd as families, friends, and visitors gather to celebrate the official opening of Pasko and Sa Albay 2025. If you love Christmas lights, night walks, and local festivals, this video is perfect for you. Don't forget to like, subscribe, and comment your favorite part of Pasko and Sa Albay 2025. Your support helps me continue making walking tours around Legazpi, Albay, and the rest of the Philippines.
Enchanting Kanya Award for the Pasukan Salbay 2025. Kung bakon sa piling, nabibuksan na para mientras ang Veteran Award featuring Abay. Special thanks and acknowledgements for Veteran Award. And of course, kasama rin natin si Santa Claus. Mag-iingat si Santa Claus na bibigyan ng mga regalo para sa ating lahat. Siyempre, we all know that Christmas ay para sa mga bata po talaga. So, hello po sa inyong lahat. Maligayang Pasko po. There you go. Christmas lighting po natin. Once again, our good songs sa Veteran Award. So once again, ladies and gentlemen, payabayaan ang for tonight. Maligayang po sa inyong lahat. Pasukan sa 2025.
We have a public service announcement. May once again, pinapaalalahanan po namin lahat. Wala po akin ang stage. Ang laki ng stage namin sa Mega Mega Park. Amazing! It's jamming time once again. Ito na. Salamat ulit GRD Dance Company kanina for the opening salvo. Kanina nagsayawan tayo as well as with Heavenly Grace. And we have more performances happening tonight. Look at that beautiful castle. Okay, and let's go with Greg. Sana naman po yung ating panahon throughout this celebration tonight. Paskuhan sa Albay 2025 at Christmas with Mar. Mar there. Christmas with a heart. Salamat po. The Miss Universe, Catriona Gray, naging part po ng Paskuhan sa Albay. Anong year yung Ma'am Dot? Naalala mo ba? Matagal na yun, di ba? But anyways, hopefully as we celebrate, as we welcome the year 2026, more ganapos to come. Anong susunod na event sa Paskuhan sa Albay? People of Albay, alam niyo ba anong susunod na event sa Paskuhan sa Albay dito sa park? Na sobrang laki. Excited na ito kayo sa Pag-Iron Festival. Gusto niyo yun? Sino na isa sa opening ng Pag-Iron Festival? Ha? Sino gusto niyong banda? Sige nga, mag-survey tayo. Uy, ang daming chicks dito. Hi girls! Gwapo-gwapo kayo sa akin. Wow! Marami na yun. Ako naman. Hi, ate, ano ang pangalan mo? Ayan ka. Ayan ka. Talaga. Isa ka naman yan ka. Yun tayo sa unahan. Unahan. Dito tayo sa may limang kilikili. Okay, joke.
Good job. And what's your name? May gusto ka matingin, Ate Saina? Gusto ka i-treat? Hi, Mama. Ate si Mama. Hi, Mama. Merry Christmas, Mama. Ano gusto mong gift sa Pasko? Na, lawyer? Ano gusto mong gift sa Pasko? Gusto mo lawyer? Ano daw? Mia? Tumit? Sino? Si Bini Maloy! Bini Maloy daw, Sir Bini, oh! Okay, dimini ka. Salamat, girl, ha? Merry Christmas. Sige! Ingat lang po tayong lahat as we enjoy the Paskuhan sa Albay opening ceremonies. Elias, Parokya ni Edgar, si Bini Maloy daw. Sige, mamaya. Makakalooban pa lang natin lahat ng mga friends natin. Ayan. Gentlemen, live at Paskuhan sa Albay main stage, please welcome the one and the only Papa EJ Clark!
ba ko magkarang payong? So iba dyan, may karang payong takalin sa oras niya. Pero na susubong sa loob. And once again, I am J.Jar, sige papa mo at Iwial Dahil. Sige mo naman na dito. Awa. Ay, what? Ay, Diyos! At pag-ibigay sa parada. Ayan, palakpakan po ulit, syempre, ang Tot Happy kasama ko po ngayon gabi. Syempre, mamaya po, ipapakinggan po kayo. Ang Tot Happy, syempre, ang ito sa... Ayan, good time. Syempre, happy and enjoy. For the next song, para sa ating mga... Sabayan niyo ako. Naghanap ginuno. Relax na ka mo ta. Diyan, mali dito. Malos. Ang hinguwa ko rin doon ay madumog ang cellphone. Alright, so I'll be singing my... Dami sa init ng pag-ibig ko parang sa'yo. Kapit tayo, mahal mo. It's gonna fix. At sa aking pag-isip, may maamong nalalambing. Ang tamis na iyong halik, lagi akong nasasabi. At nung sabi ko, diba, ikaw ay ikaw, maupo ka lang, pagtitipan kita. Hahanapin tayo, ang ating paborito. Ang lasang pinagbabago, tamis sa init ng pag-ibig ko parang sa'yo. Kapit tayo, mahal ko.